Tama, tingnan mo yun. Camera. Ako sabi na lang, ito kung makailan. Yes lang. Ayan, cut. Ka. Pwede ka na, dede. Ba na tayo. Yan yung isla. Bakit saan ka bababa? Ay! Nalap kita, kala ko dumaretso ka doon. Sir. Sesa. May ice cream na. Ice cream. Mabilis yung pababa. Saan tayo?